Pwede bang layuan mo na si Jen? At huwag ka nang lumalapit sa kanya? Wala naman akong ginagawang masama. Hihintayin pa ba namin na may gawin ka, ha? Sinasabihan na kita. Sa itsura mo pa lang, imposible nang magustuhan ka ni Jen. Naku, mauhuli na ata ako. Oras na. Uy, Jen, tara, pasok na tayo. Anong oras na? Kaya nga. Tinanghali din kasi ako ng gising. Ay, teka. Nagawa mo ba yung project natin kagabi? Hindi nga eh. Nakatulog kasi ako. Kachat ko kasi yung boyfriend ko. Inuna mo pa talaga yung boyfriend mo kaysa sa pag-aaral mo. Mag-boyfriend ka na kasi para hindi ka masungit dyan. Wala pa sa isip ko yan. Gusto ko munang makatulong sa pamilya ko. Ayaw mo bang maging masaya? Ay naku, tigilan mo na nga ako, Rose. Tara na nga, baka mahuli pa tayo. Tara, Miss Sungit. Hi Jen, kumusta ka na? Ayos naman. Gusto mo ba ihatid kita mamaya? Wag na. Kaya ko naman umuwi mag-isa. Pumayag ka na. Tignan mo oh, ang ganda ng motor niya. Oo nga naman Jen. Ang daming mga babaeng gustong magpatid sa akin. Pero ikaw yung gusto kong ihatid. Sigurado ako, magugustuhan siya ni Jen. Kasi gwapo at may kaya. Hindi na, Chris. Ayos lang ako. At isa pa, hindi ako sanay sumasakay sa motor. Masasanay ka din. Ano ka ba? Jen, sigurado ka ba? Baka mamaya magtampo si Chris sa'yo. Oo nga. Matampuin pa naman ako. Sige na, may pasok pa kami. Tara na nga, Rose. Sandali lang, nakikipagkwentuhan pa sa'yo si Chris. Kausapin mo muna. Tara na. Kung gusto mo, maiwan ka muna dyan. Sa susunod na lang, Chris. Hoy, Jen, hintayin mo ako. Mapapasagot din kita Jen. Makikita mo. Bye Jen! Kung magbago yung isip mo, sabihan mo lang ako. Hi Jen, pwedeng makiupo? Sige, Migs. Ayos lang naman. Salamat. Anong ginagawa ng lalaking ito dito? Migs, karami namang upuan. Bakit dito ka pa umupo? Huwag mo na lang intindihin yung sinabi ni Rose. May sumpong lang yan. Totoo yung sinabi ko, Migs. Tumigil ka nga, Rose. Eh di tumigil. Makalis na nga. Pagpasensyahan mo na yung kaibigan ko. Palabiro lang talaga siya. Nakakahiya naman. Alis na lang ako. Iniwan ka tuloy ng kaibigan mo. Hayaan mo siya, Migs. Wala ka namang ginagawang masama. Salamat Jen. Buti ka pa, ang bait mo sa akin. O Rose, nasan si Jen? Bakit hindi mo siya kasama? Andun no, kausap si Migs. Si Migs talaga? Oo. Baka mamaya maunahan ka pa sa panliligo sa kaibigan ko. Hindi ako papayag. Aba, dapat lang. Kasi kayo ang mas bagay ni Jen, hindi yung Migs na yon. Kalakas naman ng loob ng taong to. Ano pa ang ginagawa mo? Puntahan mo na si Jen. Balak pa yata akong unahan sa panliligaw kay Jen. Kung ako sa'yo, huwag kang babagal-bagal. Baka mamaya, Oo na. Wala namang panama sa akin yung Migs na yan. huwag kang mag-alala. Ikaw ang gusto ko para sa kaibigan ko. Sigurado din naman ako may gusto sa akin yung kaibigan mo. Nagpapakipot lang. Sige, ikaw na ang bahala kay Jen.
Baka mamaya kung ano pa yung gawin ng mix na yan. Akong bahala. Sige Chris, mauna na ako. May gagawin pa kasi ako. Sige. Gagawin kong lahat. Mapasagot lang kita, Jen. Hi, Jen. Kanina ka pa ba dito? Migs, tabi ka nga dyan. Grabe ka naman, Chris. Oh, ba't nagagalit ka? Wala naman akong ginagawang masama ah. Ano bang ginagawa mo dito, Chris? Wala. Hinahanap kasi kita. O Migs, hindi ka pa ba aalis? Sige Jen. May gagawin pa pala ako. Ganun ba, Migs? Sige, mag-iingat ka. Sige Jen. Salamat. Huwag ka munang umalis, Jen. Magkwentuhan na muna tayo dito. Bitawan mo ako, Chris. Saan ka pupunta, Jen? Dito ka muna. Kala mo kung sino naman. Sungit mo naman sa akin, Jen. Magugustuhan mo din ako, makikita mo. Jen, umamin ka nga sa akin. Bakit ang sungit mo kay Chris? Nakakainis kasing kayabangan niya. Kala mo naman kung sinong gwapo. Ganun lang talaga yon. Kapag nakilala mo siya, sobrang bait nun. Wala naman ako sinabi na masama ang ugali niya. May kayabangan lang talaga. Wala ka bang gusto sa kanya? Pogi, matalino. Ano pa bang hahanapin mo sa kanya? Wala pa sa isip ko ang bagay na yan, Rose. Pag-aaral mo nang unahin ko. Ikaw ang bahala. Baka mamaya magsisi ka balang araw pag nakahanap na ng iba yon. Bahala siya. Di naman ako interesado sa mga ganong tao. Sus, sinasabi mo lang yan. Hay nako, Rose. Ni hindi mo pa nga kilala yung taong yun. Kung makapagsalita ka, parang alam mo na lahat sa kanya. Yun ang tingin ko sa kanya. Malay mo, tama ako. Tara na nga. Dito na naman tong lalaking to. Dami-dami na makikita ko, siya pa. Hoy Migs, mag-usap nga tayo. Ano ba yung kausap mo? Sino pa bang kausap ko? Alangan naman na yung mese ang kausap ko. Pwede bang layuan mo na si Jen? At huwag ka nang lumalapit sa kanya? Wala naman akong ginagawang masama. Hihintayin pa ba namin na may gawin ka, ha? Sinasabihan na kita. Sa itsura mo pa lang, imposible nang magustuhan ka ni Jen. Hindi naman akong masamang tao, Chris. Sinabi ko bang masama ka? Maghanap ka naman ng babaeng bagay sa'yo. Huwag na si Jen. Alam ko naman yon, Chris. Hindi mo na kailangan sabihin sa akin. Ako lang ang bagay kay Jen at hindi ikaw. Sobra ka naman magsalita, Chris. Chris, pwede ba tigilan mo si Migs? Sumusobra ka na! Hayaan mo na sila, Jen. Matatanda na yung mga yan. O Jen, ikaw pala. Kinakausap ko lang naman si Migs. Narinig ko lahat ng sinabi mo, Chris. Hindi naman batayan ang itsura ng isang tao para husgahan mo. Mas mahalaga pa rin ang ugali kaysa sa itsura. Akala ko pa naman, mabait ka, Chris. Hindi pala. Ayos ka lang ba, Migs? Ayos lang ako, Jen. Huwag kang mag-alala. Umalis ka na nga dito, Chris. Di ka na nahiya sa ginawa mo. Pasensya ka na, Jen. Huwag ka sa akin humingi ng tawad. Kay Migs. Pasensya ka na, Migs, sa nagawa ko. Ayos lang, Chris. Sana magbago ka. Alam mo, Chris, sa susunod, huwag kang basta-basta manghusga.
Kasi di mo alam, baka nakakasakit ka na sa mga sinasabi mo. Pinagtanggol pa naman kita kay Jen, Chris. Ganyan pala kasama yung ugali mo. Sige, aalis na ako. Pasensya na kayo. Akala ko pa naman, mabait si Chris. Hindi pala. Hayaan na lang natin siya. Kaya nga, wag mo na lang intindihin ng mga sinabi niya sa'yo. Salamat talaga, Jen. Walang anuman. Tara, Mix. Sabay ka na sa amin umuwi. Oo nga naman. Sige, tara.